Tuluyang nasira po ang isang lumang gusali ng Torres National High School sa Mapandan matapos ang pananalasa ng Bagyong Uwan. Sa mga litrato, tila hindi na kinaya ng bubong ang lakas ng hangin. Kabilang na ang kisame na marahil ay bunsod sa gawa ito sa kahoy na suporta lamang nito. Basag din ang ilang bintana maging ang plywood ng dividor na divider ng mga silid. Agad naman itong pinuntahan ng lokal na pamahalaan upang maaksyonan ng muling magamit ang mga silid-aralan. Samantala, nagpapatuloy naman ang puspusang paglilinis sa mga kakalsadahan at iba pang infrastruktura kasabay ng pagtukoy sa kabuang danyos ng bagyo sa iba't ibang sektor upang matulungan ang mga apektado. IFM News. IFM News. IFM.